Dapat kaariparta pasawayo di ko na kanod na pito na prinsesa Anissa. Said na malasakit pito akanar kanon na so kung naisukap piniguniho ko sa liaton tanganak nga makapanggulang ko na isa eri nagiguna pananada. Aman ko na iya mabalbalas so di kang gigino ising dalanon naman yang ko na iya mabanta-bantak so kay si subong sa saeranon. Nagi ko na mga rinarinaw na sinya ko na i-April lang nagudi ikukurmat ko langan atong anin yan. Naya ko to special apri na rin na dito secret yan. Sa tiga ka na pamanari patapasaway na uwadang pamanaya di ka nakatarotopi ko sulog po din yun. Natarotopan yun na sudi kang ginawa ka alaan hindi man yan ay narimiyat tabutan tuwara lagol sa mga udaping diriday. Nami ang pamikirak na pamanaba ibarata sa sinang naguling pa sudi kang ginawa ising daranaw na barak na kating kape. Sabanod na pumangnya si Kuala maray na gumasabugod akakapagrikan ulan na kung sakatan o salam akan akalintad na kapipya ginawa panintabon si Kuala abanyod mabugin sa dunia sampai sa alungan amari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Sabar mendengar